Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, si Mike, Mr. Typhoon Padua. Nagbabalik sa ating tropical weather analysis ngayong araw po ng Biyernes hanggang Linggo, Agosto 14 hanggang 16, 2026. Ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. Gusto ko muna ang pasalamatan ng ating partners, ang Aboitiz Power at ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by Honorable Mayor Leni Robredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabby Bordado. Well, mukhang na nagkatotoo yung mga forecast ng mga models yung last nating video analysis na magkakaroon po ng mga back-to-back na mga malilit na cyclones doon po sa Monsoon Gyre sa may Western Pacific, labas ng PAR. So, nangyari po yan, 2, 3, kasunod-sunod na bagyo. At na yun, meron naman po isang aktibong LPA. Yung kasalukuyang bagyo na yun, sinangka, ay mukhang umihina na yun. At habang ito patuloy na kumikilos pahilagang silangan, dito sa ating bansa, wala naman pong ibang weather systems except yung haging habagat. Patuloy pa nagbibigay ng mga on and off rainfall sa Kamaynilaan at sa kanluran bahagi po ng gitna at hilagang Luzon, kasama po ang Occidental Mindoro, Northern Palawan at ibang parte po ng Western Visayas. Dito po sa Naga at Bicol Region, medyo maganda na po ang panahon. Nung nakalipas na araw, medyo gloomy, cloudy at maulap na may mga padaan-daan na ulan mostly sa hapon o gabi. But right now, parang ano na po, talagang wala masyadong clouds, although may mga dumadaan pong mabibilis na southwesterly monsoonal clouds, but hindi po ito ang moisture niya ay napakababa. So dry conditions ang experience natin na yon na may kasama pong malalakas na hangin hanggang 40 kph. So, mabuti mapresko dahil po pag wala itong hanging habagat, sobrang init po ang makakanasan natin. Okay, so ito na yun ang pinaka-latest. Unahin muna natin itong global map galing po sa cyclonicwx.com at kita ninyo dito ang lahat na bagyo sa buong mundo. At sa pagtingin ninyo dito sa mapang ito ay mapapansin ninyo na lahat ng bagyo ay dito po sa may Central, Eastern Pacific at dito po sa atin sa Western Pacific. At may pinibagong bagyo po nag-form na papuntang Hawaii, itong si Lala, na may hangin na yun na 95 kph. So inaasahan po ito posibleng maging hurricane at posible rin pumasok sa international west of the international dateline sa may teritoryo po ng Western Pacific at baka maging typhoon po ito, from hurricane magiging typhoon. Kasi yan po ang tawag sa mga highest wind system dito po sa Western Pacific, yung mga tropical cyclones kapag tumawid from the Central Pacific papasok sa Western Pacific, magiging typhoon from hurricane. So yan po ang galaw niya papunta dito sa area na ito and then akit papunta dyan. Okay, samantala dito po sa atin sa Western Pacific, by the way, ito muna sa may Atlantic Ocean, hindi masyadong aktibo dahil nga meron tayong Super El Nino. So mapapansin niyo ang mga bagyo dito ay napakahina. May dalawang low pressure system na hindi naman po ito inaasahan pang magde-develop, but isa sa kanila ay magiging isang tropical storm or hurricane. Si Cristobal, tropical storm po yan at kumikilos papunta sa kalagitnaan ng Atlantic Ocean, but mukhang nalulusaw na po siya bilang isang remnant low. So ito yung mga aktibong portion ng mundo na yon dahil po sa Super El Nino. At ito pa rin yung mga system sa Western Pacific. At makikita nyo dito, pag-clinic natin yan, ay nakikita nyo dito yung mga weather systems right now. Ang binabantayan natin as of this time, ito si 93W na posibleng magkawasa stationary dyan at gagalaw na pa ganito and then akit na ganyan, or pwede siya malusaw bilang isang open wave o open tropical wave. And then meron rin dito isang weather system right now, si 92W, na kasalukuyan binabantayan natin dahil po mukhang magiging tropical cyclone siya next week base sa mga computer models. Ito naman po si Peilu ay mukhang magiging extratropical cyclone po siya, hindi na po siya tropical in nature. Ito naman si Nangka ay patuloy rin na kumikilos pataas. So ito yung dalawang babantayan natin na magre-intensify na naman ng hanging habagat. As of this time, nandyan pa rin habagat pero nakatutok lang sa may Metro Manila at western sections ng Central Luzon at Occidental Mindoro. Kaya walang humpay pa rin yung mga pabugso-bugsong ulan nila since last week. Okay?
Ito na yata yung tinatawag nilang siyam-siyam. So, kakaroon dyan ng mga malalakas na pag-ulan dito po sa may Kamaynilaan. So, ito yung track ni Nangka. So, wala na tayong dapat ikabahala dyan. Wala naman yan epekto sa atin. At kasalukuyan, wala pa rin mga weather system sa loob ng Philippine Air Responsibility. So, ito yung LPA na binabantay natin. LPA 93W. Sa kasalukuyan, nandito po siya. Dyan sa area na yan. Okay? Northwest of Guam, so nandiyan siya. And then meron pa ditong isang low pressure, ito si LPA 92W. Dito sa may taas, ito yung dating Pelu, at ito naman po si Nangka na mukhang malulusaw na rin sa nakikita natin as of this time because of increasing vertical wind shear. At dito sa ating bansa, kasalukuyan, apektado na naman po ang National Capital Region ng mga malalakas na ulan, pabugso-bugso dahil po sa patuloy na epekto ng habagat since nasa wet phase pa rin tayo ng Madden Julian Oscillation. So malakas po ang epekto na yun ng habagat dito po sa kanluran bahagi po ng gitna at katimuang Luzon. Okay, so yan po ang mga weather systems as of this time. At papakita natin sa inyo maya lamang ang mga computer models, especially yung European model dahil iyon po ang pinaka mataas ang probability compared sa American model na nagiging haywire ang mga forecast nila lalo na po pag more than 5 days. So ito yung zoom in satellite animation mula sa windy.com at nakita niyo for the past 24 hours ang nangyayari po dito sa habagat pag tuwing gabi ay nag-recede po yung mga ulap dito balik sa West Philippine Sea, and then pag umaga ito yan, pag early morning balik na naman po si Metro Manila. Kaya na yun may mga ulan pa rin si Metro Manila. Then mamaya hinto na naman yan and then mag-recycle na naman yan. So yan po, epekto na yun ng hanging habagat. So ito yung nakakabigay ng mga malalakas na ulan as of today dito po sa kanluran bahagi ng gitnang Luzon. Ang ibang bahagi po ng Pilipinas, yung Bicol Region, Visayas at Mindanao ay talagang tuyo po as of this time. Okay? May mga isolated thunderstorms pa rin but mababa po ang tsansa sa nakita natin right now. And then ito yung forecast sa rain model. At kita natin na for the next 5 days ay patuloy pa rin may kakaroon ng hanging habagat dito sa kanluran bahagi ng ating bansa. May maulan pa rin at mukhang next week dahil po sa possible LPA dito sa may Philippine Sea na mukhang papasok po sa pinaka northeastern corner ng PAR ay mukhang mag-enhance naman po ng malalakas na ulan sa kanluran bahagi po ng Luzon kasama po Occidental Mindoro at kanluran Visayas. So yan po ang pinapakita lalo na po sa Tuesday, Wednesday at Thursday dahil po dito sa low pressure na mukhang nandito siya. Ito lang yung hanging habagat na hinikayat nitong LPA na banda dito. Papakita natin sa inyo mamaya lamang yung wind forecast. And then next weekend, ito yung panibagong LPA na baka maging bagyo din papunta sa may Yap. And then ang track niya ay mukhang aakyat. So yan yung mga ulan lang po ang pinapakita natin dyan. So yun, yan po ang nagiging problem na yan sa atin dito po sa kanluran bahagi po ng Kapulaan. Lalo po sa may Metro Manila, may mga monsoon rains. So kung titingnan natin yung access model ng Australia, Access GT, ito ang pinaka-reliable na yun sa pag-forecast ng habagat. The rest of the models, kahit yung ECMWF ay pumapalya na yun sa mga forecast, but itong Access Rain model ng Bureau of Meteorology of Australia is doing good. Okay, magaling ang pag-forecast nila. But dito sa forecast nila, mukhang walang humpay pa rin yung mga ulan sa Metro Manila at sa kanluran bahagi po ng Luzon. So observe natin ito daily kung anong pagbabago at kung mag-improve po ang ECMWF kasi ang ECMWF medyo hindi masyado ang mga ulan. May mga ulan but ayun, gaya ng sinabi ko, next week ayan na naman po, tataas na naman po ang rainfall probability dahil po sa low pressure dito sa may Western Pacific na as of this time quasi stationary. So ito yung latest na yon sa ECMWF. Okay? At yan po si Nangka, northeast of Guam, at ito yung LPA na binabantay natin na yun si 93W. Yan po ang habagat. So pag igalaw natin ito sa ngayong weekend, sa Sabado,
stationary lang po siya at mag-reorganize to the southwest ng kanyang position. And then sa linggo, yan na po siya. So, elongated itong LPA. But grabe po ang paghatak ng habagat. And then sa Monday, most likely nandito na siya. Either LPA pa lang siya na naka-embed sa monsoon trough na kung saan sa baba nitong monsoon trough. So, itong monsoon trough. So, mukhang may mag-form din ditong LPA. So, nandito yung LPA na yun, si 93W sa darating pong Monday. And then, yung habagat ay patuloy itong makaka-apekto po sa ating kanluran bahagi ng ating bansa. At ito yung LPA na isa pa, si 92W na posibleng maging next tropical cyclone habang ito patungo sa may bisinidad ng Guam. So yan ang forecast sa Monday next week. So yung mga nagtatanong, kailan hupa ang mga ulan sa Metro Manila? Mukhang for next week nandiyan pa rin po. Although may mga times sana masunod yung European model na huminto, may lalabas yung araw, but nandiyan pa rin yung mga ulan at lalo pang titindi base sa models early next week dahil po sa dito kay 93W. So yan, kung i-move natin sa Tuesday, August 18, 19, and 20, nandiyan pa rin yung LPA sa may south of Hong Kong at mukhang patuloy pa rin yung habagat sa kanluran bahagi ng Luzon. At ito naman po yung panibagong bagyo na posibleng dadaan po sa Marianas, either over Guam, south or north of Guam. It depends sa pagbabago sa forecast models. So yan po siya. Next Friday, meron tayong tropical storm o pwedeng typhoon sa Sabado, August 22, but ang probability nito ay mababa pa po. Mataas pa ang uncertainty, but yan talaga. Pag panahon ng Agosto, lalo na pag meron tayong Super El Nino at stationary ang wet phase ng Modern Julian Oscillation, sunod-sunod po ang bagyo. At nakita natin mukhang buong buwan ng Agosto talagang nasa wet phase tayo. May chance na humina. Sa latest forecast natin kahapon ay mukhang hihina siya sa last few days of August, itong Modern Julian Oscillation. Baka mag-change naman pagdating ng September, dry phase. So, wala masyadong ulan. May mga localized thunderstorms maliliit. Posible pa rin magkaroon ng mga maliliit na bagyo, but hindi siya kalakihan pag dry phase ng Modern Julian Oscillation sa September. But yung epekto ng habagat ay maglalaylo na po yan, hihina. At balik na sa dati ang panahon sa western sections ng Luzon at Metro Manila. So, looking forward for that. But for this month of August, masasabi ko lang yung mga nagtatanong kailan na araw, mukhang malabo pa po hanggang sa August 27. Yan po ang pinapakita dahil sa mga back-to-back weather systems na in-enhance ngayon ng Modern Julian Oscillation at itong Super El Nino na kasalukuyan lumalakas pa rin po. Ang peak ng Super El Nino na yung Oktubre hanggang February of 2027. So, kaya tingnan niyo itong pinaka-long range. August 28, meron na naman panibago dito sa may southeast of Guam. So medyo babantayan natin yan, mga weather systems. Mukhang marami na po since August 1. Hindi na natin mabilang kasi average yan nasa 4. But pwedeng umabot ng 7 o 10 ng mga tropical cyclones for the month of August alone. So i-check natin yan based sa mga warnings ng JTWC at JMA kung nakailan na po tayo dahil hindi natin binibilang. Ang nakita lang natin talagang tuloy-tuloy ang epekto ng habagat. Ang tinatawag nating monsoon gyre mukhang hihina na siya na yung week. Okay, early next week medyo mamamatay na siya. Balik na sa normal yung mga pattern ng formation ng mga bagyo na kung saan magpo-form siya mula dito sa area na ito at paganyan na po ang mga tracking nila ulit. Balik na sa dati and then this one, yung susunod gaganyan din po. So yan po din ang pattern for next week hanggang katapusan. Yung monsoon gyre mukhang hihina na po siya. So yan po ang pinaka-latest na yon sa ating wind forecast. So abangan sa mga susunod nating video analysis na lalo po next week kung ano magiging outcome nitong mga tropical cyclones na posibleng mag-form at patuloy mag-enhance itong hanging habagat sa kanluran bahagi ng Luzon. So nakakaawa po mga kababayan natin affected ng mga ulan, pagbabaha, landslides, you name it. Talagang ganyan po. Pag meron tayong Super El Nino, kahit na yung mga nakakaan na Super El Ninos, pag panahon ng habagat, mas intense po ang habagat. Pero pagdating ng bare months, mas intense naman yung dry conditions. So, extreme weather po ang nangyayari sa atin pag may ganitong mga Super El Ninos. So, we will let you know. Okay? Sa alon,
Ang medyo malalaki lang ang alon up to 3 meters itong kanluran bahagi po ng Luzon. So makikita ninyo hanggang sa susunod pong linggo, August 19, Miyerkules, ang West Philippine Sea ay mula 2 hanggang 3 metro ang laki ng alon. Dito sa East Philippine Sea, nasa 1 hanggang 2 metro ang alon. Medyo mapanganib sa mga maliliit na sakyang pangdagat, but vulnerable naman po, kaya naman maglayag. But yan nga, medyo delikado, vulnerable. So mag-iingat na lang po. Yung mga malalaking lansya, kaya naman po mag-fishing. But gaya ng sinabi ko, dahil sa mga susunod pang mga weather systems, mukhang may mga times na malalaki po ang alon dito po sa area po ng Philippine Sea. So yan po ang kalagayan ng alon sa Modern General Oscillation. Na-mention ko na kanina, but ito yung latest natin. At na yung August 13 to 17, patuloy pa rin yung wet phase. Kaya nakita yung sunod-sunod ng mga weather systems at patuloy pa rin yung epekto ng habagat. And then August 18 to 22, mukhang babalik na dito sa may inner circle. Pag bumabalik na ang Modern General Oscillation dito, mukhang hina na po ang wet phase ng MJO. So yan ang pinapakita dito. Medyo pabalik po siya dyan. And August 23 to 27, weakening trend po ito toward the circle. But again, kahit na mahina na yung MJO, nandiyan pa rin mga maliit na weather systems, mga bagyo, mga tropical disturbances, LPAs, thunderstorms. Okay, so mag-iingat pa rin po tayong lahat. Now, sa Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA, valid for the next 2 to 3 weeks, kung saan yung third week is highly uncertain. Yung second week muna, valid August 19 to 25. Patuloy pa rin na ang Pilipinas ay nasa above average na mga pag-ulan. Nauna po sa may Luzon dahil po sa epekto ng wet phase Modern General Oscillation at yung habagat. And then nakita niyo dito, more than 40% of a tropical cyclone formation sa West at East Philippine Sea at dito rin sa may bahagi po ng Marianas. Okay? So yan po ang mga formation. And then sa week 3, ay medyo katapusan ito ng Agosto hanggang September 1, nasa more than 50% pa rin na above average rainfall ang Luzon dahil po sa habagat at by more than 20% ng isang bagyo na pwede mag-form sa may bisididad po ng Guam hanggang sa, from Marianas up to the Marshall Islands. And ang epekto po ng El Nino ay patuloy na rin natin nakikita na yon dito po sa may Indian Ocean, India mismo, Sri Lanka, hanggang dito sa may Malaysia at Indonesia, Papua New Guinea, at patuloy po yan hanggang September 1. Dito sa atin, ang epekto ng dry conditions ng Super El Nino, may feel natin yan pagtapos ng habagat. So mag-prepare tayo and luckily, yung mga dams po ng Luzon ay napupuno na yon dahil sa sobrang ulan ng habagat, which is marunong magbalanse pa rin ang Mother Nature kahit may Super El Nino. Pag panahon ng habagat, na-enhance yan at nagbibigay rin ng mga right amounts of rainfall. But ang importante dito, dapat ma-store natin itong tubig ulan for the vital usage nito pagdating ng panahon ng dry conditions ng Super El Nino, which is set to begin na yung bare months hanggang sa first quarter of 2027. Sa pinaka-latest naman ng tropical cyclone threat potential ng Pag-asa, yung latest nila as of August 12, at nakikita nyo dito as of week 1, August 13 to 19, nandyan yung number 1, ito yung LPA na yon na binabantayan natin. Sinangga, wala na yan. So ito si 93W, ito si 92W, which is nasa high chance na, moderate chance na baka maging bagyo. So yan ang PAR. So ito yung babantay natin hanggang August 19. At sa week 2, August 20 to 26, meron pa sa may West Philippine Sea, south of Hong Kong or near Hong Kong. And then another one, ito na yun, number 2, pupunta na dito sa may northeastern corner ng PAR. So baka pumasok, iyan pa rin mag-enhance ng habagat itong dalawang ito. So hanggang katapusan talaga ng Agosto, may epekto po itong hangin habagat sa kanluran bahagi po ng Luzon at may Macopa kasama po ang kanluran Kabisayaan. So yan muna po ang pinaka-latest natin update sa habagat
at sa epekto nitong mga sunod-sunod na bagyo na posibleng maghikayat pa rin ng hangin habagat hanggang sa katapusan ng Agosto, at yung mga potential na tropical cyclones na posibleng mag-form early next week and then next weekend. So dalawa ang babantayan natin. Okay, so we'll see you again probably this Sunday or not on Monday for another update dito pa sa ating Weather TV ni Mike Pisto Typhoon Padua. Pasensya na po, hindi po tayo naka-broadcast for the past few days. Dahil po medyo naging busy po tayo. And but rest assured, this coming days, nandito tayo para ibigay sa inyo yung pinaka-latest update. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padua nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #WeatherWiser. Be #TyphoonWiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.